Makamansa ng anak, saging. Okay naman, good. Yung dagtaan na. Wow, nang saging. Mag-video. Mag-video ka. Wala man din nag-awang nga. Ayaw kayo dito, kaya dili ka. May lilo. Ayaw bitay. Ay, pasagad diha. Ayaw na lang. Dari-ari ra subos na lang gabi. Ligo mo toyo. Ginitan. Ligo toyo. Kung sa kwanggaw, tagiyan ng nito natin. Sa puling. Utangar ang sarap. Ihambing ka mo. Ikuan rason na naay kabutang agwaso na na ba? Ibuntod-buntod. Dito na may plastic nilang ikakuan. Naro ay plastic. Ay, gatong plastic. Atong manikuan po din eh. Atong hanigan. Ulan ay para sa itong pagkaon ba? Kadala ta mong panig. Day, ang mong kuan day.